Ha? Gusto mo tatak ba? Nindot ikon dito tayo mag-record dito. Ayok ko. Huwag na ko. Pero dito, malikot ka ng... Ay, pakawal ko ba ulit? Huwag na diya. Baliin na. Albert, dyan! Dyan na. Balat mo guna dari teko dyan. Ayaw. Hey! Tanawa kay mga baka na mga baka dyan. Lapit ka. Come on, baby. Dagan! Dagan! Pero pusgat yung mama babe. Alam na. Ay! Oh, dali na mo tayo kan. Oh, kanang isa patungan yan. Kanang manisa na. Kuha na si Bitul, ina siya ka ng initiative. Hindi na siya magkuhan. Tuwangan. Gamay ba? Ano, nanak ko ba? Dami kayo ano, tunga. Ah, kaya mo. Guys, pakaroon. Ilog eh. Picture na dyan ako. Oh, ay mo na makailaw. Laom dia ba? Alay mo rin. Mana? Ay, Alvin! Dire! Uy, picture ko ba? uy, hawa din. Hawa din, koy. Dito, mura! Oy, dali na, dali na. Dali na, Alvin. Kalay. Picture pa ba? Ikaw ah. Ayaw, pag umunod ka. Alvin. Oy, kunyara na. Loy, asa loy. Oh, time lapse na. Ay, no, eh. Hindi si Gana. Sino? Ha? Tama na naman na Gana. Mateo. Sino? Kanina, magiging kuwag. Nalapan. Kanina. Nalupag, bata. Oh, ha? Nalupag, manggod me. Ano kayo? Balik ka. Wow, dalang laki. Pahirma daw. Ay, ko anak mo. Tindog rin. Tindog rin. Mama, gusto sa ubal, ikaw wala. Ay. Kita kung ganyan. Ay. Pulutan.